Alas 6:35 oras po natin, 408,000 pesos na halaga ng shabu na abawi po sa operasyon sa San Carlos City. Para sa police report na yan, kasama natin Idol Neil Muyano. 104.7 IFM Report. Nadakip ang isang 27 anyos na lalaki na kabilang sa lista ng Regional Priority Targets matapos ang isang buy-bust operation sa barangay Nagilayan, San Carlos City, madaling araw ng Enero 8, 2026. Sa ulat ng Pangasinan Police Provincial Office, na-recover mula sa suspect ang humigit kumulang 60 gramo ng kininalang shabu na may tinatayang street value ng 408,000 pesos. Kasamang ilang drug paraphernalia, buy-bust money, cellphone at isang motorsiklong walang plaka. Ang operasyon ay isinagawa ng Provincial Drug Enforcement Unit, katuwang ang iba pang unit ng pulisya sa koordinasyon ng PDEA Region 1. Kasalukuyang nasa kustudiya ng pulisya ang suspect at inihanda na ang mga kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Ayon sa Police Regional Office 1, bahagi ito ng pinagting na kampanya laban sa illegal na droga sa buong rehiyon. Kasama mo mula rito sa FM News Tagupan, ito si Idol Neil Muyano, Tadak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.